What's up mga ka-OFW? Yo good! Gising Jud! Naalala nyo ba yung sinabi ko dati na pag sa Saudi ka nag-apply at nagtrabaho, ang hinahire sa'yo yung skills mo. Sabi ko nga, ako ay driver merchandiser lang dito sa Saudi. So nung nag-apply ako, hindi nila hinanap kung anong natapos ko. Basta, in-interview ako ng employer, marunong ako mag-drive, dito ako tinuruan mag-merchandise, natuto ako, at ngayon nga is my big break and I was given a chance na maging team leader ng company namin. Walang interview, sabi ng boss ko, bibigyan kita ng tsansa maging team leader dahil ikaw ang itinuturo ng mga field managers, ng mga field officers, ng mga team leaders, ng mga supervisor na sumunod sa yapak ng iba pang mga naging team leader. Walang tinanong kung anong tinapos namin. Actually, 3 kami. Kasi 3 kaming matatagal na sa company. Kami yung 3 first merchandiser na Pilipino na ginawang team leader ng boss namin. So sa tinagal-tagal din ng panahon is nabigyan kami ng break kasi dati noon karamihan talaga is puro ibang lahi, so walang Pilipino. Ngayon karamihan puro Pilipino, binigyan kami ng tsansa, ng opportunity na ma-promote para lang maging team leader ng mga bagong empleyadong Pilipino. Pero sa totoo lang, talagang matagal na kami nasa listahan. Ang problema nga lang noon is ako kasi is umalis na ng kumpanya dati. So masama ang loob ng boss ko sa kasamaang palad is ayaw niya talaga ako maging team leader. Dahil nga sabi niya sa akin, umalis ka na dati pero ngayon sana patunayan mo na maging loyal ka sa company ko. So ngayon binigyan niya kami ng break. Sana is maging maganda yung palakad ng company and sana mas maging matuloy pa yung progress naming mga lumang Pilipino dito sa company. If you like this video, you can follow me on Facebook, YouTube and TikTok. Thanks.